On the other hand, if you look deeper, it will appear na ang pilot ay incompetent, tamad, at hindi nag-iisip. Bakit niya napukulong? Kasi po, karamihan ang pupunta sa akin, mga mahirap natin kababayan, mga sa construction, kaltas ng kaltas yung employer nila para sa PhilHealth, and yet hindi hinuhulog sa PhilHealth pag nanakaw ang tawag doon. So dapat may makukulong, kulong. Hinimok ni Senator Raffy Tulfo ang mga opisyal ng PhilHealth na tuklasin ang mas mahusay na paggamit para sa 89.9 bilyong pesong sobrang pondo nito bago isaalang-alang ang pagbabalik nito sa National Treasury. Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Committee on Health and Demography na maaaring gamitin ng PhilHealth ang pera upang magbigay ng karagdagang tulong sa mga mamamayang Pilipino tulad ng pagpapalawak ng coverage ng benepisyong pangkalusugan nito. As early as May this year, nagsoli na ang PhilHealth ng 20 billion. Bakit nahulaan niyo na ba kung sino-sino magkakasakit? Alam niyo na ba kung sino-sino at alam niyo na magkano ang gagastos sa inyo sa mga nagkakasakit? Alam niyo ba na baka magkakaroon ng emergency health problem? May gana kayong magsoli ng pera samantalang noong January this year, kayo nagpa-implement ng increase. Sana, instead nagpa-implement kayo ng increase, nag-request na lang kayo sa executive sa Malacanang na i-suspend na lamang muna yung increase dahil sobra-sobra, ang dami niyong pera eh. Diba? Sana, palawakin niyo na lang yung mga health benefit coverage. Nandiyan yung sa mga maintenance medicine, nandiyan din yung sa dental, na marami ako nakukusap na mga dentist na sinasabing mahina ang ating dental services. Mahina yung pagtulong ng gobyerno sa mga mahirap na kababayan para mapangalagaan ang kanilang kalusugan sa ngipin. Isa pang nakikita kong problema sa PhilHealth ay yung pagiging incompetent nila sa collection. Every single day sa programa ko sa Wanted sa Radyo, pila-pila yung mga employees na kinakaltasan sila ng kanilang mga employer para contribution sa PhilHealth, and yet hindi nare-remit ng PhilHealth yung kanilang mga contribution. Wala bang maayos na sistema ang PhilHealth to go after these employers? Meron na bang mga nakasuhan ng mga employers na hindi nagre-remit sa PhilHealth? And I want to see those records kung meron man. Isa pa, marami tayong mga kababayan na naghihingalo. Nabanggit ng mga kasamahan ko, yung iba namamatay dahil kulang sa medisina, sa maintenance lalo na. Yung mga nagkakasakit sa lungs, kasakit sa puso. I know for a fact, a portion of the sin tax mula sa alak, sigarilyo, napupunta yan sa PhilHealth. O, bakit hindi na natin gastusin yan? Doon sa mga nagkakaroon ng mga lung cancer, nagkakaroon ng heart problems, nagagastos ba yun? Tapos may gana pa kayo magsolid. Now, sana pagandahin ng PhilHealth din yung kanilang system. When I say system, siguro i-modernize din yung inyong computer system para magkaroon kayong tie-up halimbawa sa NSO para to make sure wala, hindi magkakaroon ng fraudulent transactions. To make sure na walang nangungulekta sa PhilHealth ng patay na pala yung tao. To make sure na nababayaran maayos yung mga doktor ng ospital. And also to make sure at the same time na yung mga ospital ay hindi naniningil nang hindi dapat sila maningin. All these things, hindi na pag-isipan ng PhilHealth. Ang request ko lang sana sa PhilHealth, bago kayo magsoli ng pera, pag-isipan nyo muna kung ano yung mga pwede pang paggagamitan sa perang yon. Dahil for me, yung pagsoli nyo ng pera, indikasyon na kayo incompetent, hindi nyo ginagawa na maayos yung trabaho, nagpapakita kayo na wala kayong diskarte, hindi kayo nag-iisip. Maraming salamat, Mr. Chair. Yourself, Chairman Go, and the Honorable Committee, no,
Kami po, we are constantly, kami po ni yung chairman ng board, si Sec. Ted Herbosa, DOH Secretary. We are constantly in touch, no? 24/7, we are talking to the hospitals associations, the doctors. Constantly po yan. Well, thank you kung ginagawa mo yan. Salamat. Basta, yun lang sa akin. Pakinggan mo rin sana yung mga side nila. Huwag lang kami, ha? Yun lang. Okay. Mr. Salamat, Chair. Salamat. Thank you. Mr. Chair. Senator Tulfo. Sabi kasi ni Mr. Ledesma, very aggressive daw sila pag-increase ng case packages. Am I right? Did I hear it right? Yes, sir. Yes, Your Bakit Honor. Wala kayong preventive care package? Meron lang kayo certain lab test. Dapat meron kayo yung preventive care. Ibig sabihin, executive check-up, dapat libre yan. Mas mura kasi kung nakatuon ng pansin ninyo yung preventive care. Nang sa gayon, hindi na magkakasakit yung tao. Bago magkasakit, nagagamot agad yung simptomas. Diba? Niresetahan agad ng mga doktor ng mga medisina. Hindi natin hintay na nagkasakit, malala, saka pupunta sa ospital at kapag nakita ng doktor na may sakit, kailangan i-confine, etc. Hanggang sa iyo na nga, sinasabi kanina na si, ng ating committee chair na si Senator Bongo, lumalaki na yung mga bill, umiikot, umo-orbit kung saan sa ahensya para mabayaran yung copay. Dapat para sa mga minimum wage earner, dapat zero copay. Yes, sir. Can I answer, Your Honor? Mr. Chair? Yeah. Thank you very much, Senator Tulfo, for the excellent question. No, we have this consulta program. No, this is a primary care program, and basically, po, we believe in the saying as what you just said. No, an ounce of prevention is better than pounds of cure. No, so this consulta program, we have free checkup po, 13 laboratory and 21 medicines po. No, and also regarding this, it's just recently we increased the capitation rates. Dati kasi po, for public, it was 500 pesos, 750 po for private. We increased it now to 1,700 because of the, you know, yung inputs at comments na dumadating sa amin, no? Kaya in-increase po namin yan. But rest assured po, Honorable Senator Tulfo, no? And Honorable Chair Go, and other honorable senators of this committee, we are looking very closely po at primary care prevention. Very, very important po sa amin yan po. Rest assured po. Thank How about very... zero copay? Especially sa mga minimum wage earners, sa mga senior citizens. For government po, Senator Tulfo, no copay po for government. No, even sa private dapat. Pag napunta sa isang private hospital, dahil siksika na sa government hospital, napipilitan itong mga maliit natin kababayan pupunta sa private hospital para magpagamot. Meron ako nababalitaan na gusto na magkaroon ng magpa-angioplasty dahil kailangan talaga gawin yon. Malalaman-laman nila na malaki pa lang kanilang copay, umaatras na lang. Yung iba, umaasa lang sa gamot-gamot, sa mga herbal-herbal, and then wag ka later on, na-stroke, namamatay. Noted po, Senator Tulfo. Actually, titignan namin yan, pag-aaralan po namin yan, yung sa private, no? But yung sa hemodialysis po, no copay na po kami, no? But titignan po namin yung sinabi nyo, yung suggestion nyo po. We will look closely into that na yung private po. So dapat sa zero copay? Yes po. Yes po. Okay. Thank you po. Number one, yung mga delinquenting mga employer na hindi nag-remit sa PhilHealth, mas malaki pa saan kikitain ninyo kung very efficient ang inyong mga tao sa paghahabol doon sa mga delinquente, pagpapail ng kaso. Billions pa siguro kikitain dyan. And then number two, bakit wala kayong plano para sa dental care? Kulang. Although meron kayong tinatawag na oral surgery, pero doon sa preventive care, sa dental care, wala kayo. Dapat meron din kayong programa para libre pustiso para sa mga senior citizen. Marami mga senior citizen, parang 8 out of 10 pag pupunta sa programa ko, mga bungal na dapat hindi yon. Dapat magbibigay ka ng libre pustiso. Meron dun sa mga minimum wage earner na hindi ka magpapustiso dahil maliit yung kanilang sweldo. And also, mind you, sir, yung taong bungal o walang ngipin, nadidiscriminate yan. Mahirapan sila maghanap ng trabaho. Especially kung sila ay magtatrabaho bilang clerk, customer service, front desk, sino tatanggap sila na bungal sila? And then tinatanong ko sa kanila, ba't hindi kayo magpa-cover sa PhilHealth? Hindi po cover ng PhilHealth, sir. At dapat, sir, kulang kayo sa information dissemination. Dahil ito, universal healthcare,
dapat lahat ng Pilipino, may trabaho o wala, nagko-contribute o hindi, ay dapat covered ng PhilHealth. You lack in that department. Sana, sir, ipaalam nyo sa lahat ng Pilipino na all you need to do is register and you'll be a member of PhilHealth at nagkasakit ka kahit wala kang trabaho, wala kang contribution, covered ka ng PhilHealth. Diba, sir? Can I reply, sir? Thank you very much for your questions, for your excellent questions. I'll answer the third one first. On information dissemination, actually, sir, si Honorable Congressman Erwin Tulfo has mentioned the same thing. And he offered his services to us, which we are going to accept. Sabi niya, tutulungan ko kayo. Kasi a lot of people, ang ganda ng mga ginagawa niyo sa PhilHealth, pero hindi na disseminate sa far-flung areas. So we are going to accept the kind generosity and help of your brother, sir. No, on the question on the dental package, actually si Yusek Chong ng DOH, in-approach rin ako. President Ledesma, if I may lang po, nabanggit ko kanina sa opening statement ko, totoo ba yung 440 lang po yung counterpart ninyo sa dito sa, or Yusek Molly? Pwede nyo bang banggitin kung mag... Nabanggit ko kanina, 440 lang. Good afternoon, Mr. Chair. I was consulted by the dental division of the DPCB of the DOH and they already gave me a recommendation na 440 with fluoride alone. So I was saying, if you get a good fluoridization, it's 100 plus already. So anong bibili natin with that amount? And we have so much money in PhilHealth. And sayang po kasi na hindi nagagamit natin ng maayos. Tama po si Senator Tulfo with his remarks as well as your remarks with regards to the dental. Ito po talaga yung nane-neglect. But I already talked to Press Mandy that I am very much willing to help with regards to the creation of what will include in the preventive program of the PhilHealth with regards to the dental health. So magkano po, President? Alam nyo, lahat ng Pilipino pumupunta ng dentist dapat yan. Pero yung iba, ayaw na lang dahil walang pambayad. Actually, thank you, Yusek Chong. Thank you, Senator Go. So just to add, that the dental, nag-uusap po kami ni Yusek Chong, no? Just to add, that dental package will be part of our consulta program before the end of the year. No? Makakasama na po siya. So ngayon pa siya? Yes po, yes po. But so, we hear you po loud and clear and we hear Yusek Chong. We are currently looking into how we can enhance that, okay, the dental package. Mr. Chair? No. Mr. Chair, pwede mo say? Lastly po, sorry, lastly, Sen, yung question mo, I think that's also you who raised the question on the delinquent employers. We have filed a total of 1,938 cases versus delinquent employers po. Just to answer your question po. Thank you very much po. Okay. Go ahead, sir. Mr. Chair, bakit wala kayong programa para libreng pustiso sa lahat ng mga minimum wage earner? So sa lahat ng member ng PhilHealth na wala naman dapat copay na, ba't di ka nag-concentrate dyan? Marami tayong mga senior citizen na walang mga ngipin. So baka pwede kayo magkaroon ng programang ganon na free. May lumapit po sa akin si Cebu. Ako pa mismo naghanap pa ako ng murang dentista doon kasi yun ang ni-request sa akin eh, na magpalagay ng pustiso. Pasubo ako, sarili kong sweldo, binayad ko doon sa pustiso. Again, Honorable Senator Go, Honorable Senator Tulfo, we hear you, we will study it, we will include it po. Thank you. Promise po yan, give us a little time. Thank you. We will study and include it po. Isa pa po, salamat po. Yung preventive dental care, yung sa mga teeth cleaning or properly flaxis, wala kayong ganon. Preventive dapat, meron kayong ganong klase mga programa. Nang sa gayon, hindi na kailangan pambunutan ng ngipin at mga nasisira ng ngipin ng mga Pilipino. Senator Tulfo, if I may, that the prophylaxis, yung cleaning po, kasama, when we include it in the consulta program in the year end, kasama na po siya. Nandun na po siya. It will be included po. Starting when the year ends, it will be included sa consulta program namin po. Thank you, Mr. Chair. Thank you also po. Mr. Chair, balikan natin si Dr. Santos kanina, no? Di pa siya nakapagsalita. Good afternoon po. Salamat po sa pagkakataon. From Philippine Medical Association. From the Philippine Medical Association po, Dr. Hector Santos Jr. I'm the current president of the PMA. And we would like to thank the August body for accepting us here, inviting us. Unang-una po, salamat po dahil
natalakay itong issue na to. Among the Philippine Medical Association, the doctors, so over 100,000 doctors so yan. And together with the coalition of some of the healthcare providers, no, mga dentists, med techs, and nurses, midwives, and pharmacists, so, nakiisa ho kami sa pag-uusap nito dahil nabahala nga kami na yung 89.9 billion, meron na ho kaming ngayon nahukuhang explanation pero kulang pa ho sa aming pananaw na ito ho ay illegal na maalis sa PhilHealth. Dapat sana nga po, katulad ng inyong binanggit na honorable senators, no, na sana maibalik ito at pangalawa, gamitin ito para sa servisyo. Natutuwa rin naman ho kami sa mga nakaraang mga buwan sa pamumuno ni President Ledesma, na itaas na ho yung antas na mga RVS o yung relative value unit at na naitaas naman ho yung bayad. Pero sa aming pananaw din ho, kulang pa rin po. No? At sinabi nga nyo, meron kayong mga Z packages at mostly for the top 10 na problema. Pero marami po talaga hong problema. Yung dialysis, tsaka na ho natin ano yun. Dahil yung 4,000 na binibigyan nyo ngayon, kahit 156, lumalabas po ho sa aming computation, kulang pa rin po. Kaya meron pa rin yung out-of-pocket na kailangan ng mga pasyente. Ganon din po ang sana nung naisip namin yung HEA na butit na na-release na po ng Department of Budget Management. Hindi pa nga lang ho nakakarating sa mga bulsa mismo ng mga nangangailangan ito at na nararapat na mabigyan. Mabigyan na sana ng mabilis na proseso upang maibigay na ho ito. At hindi namin matanto kung bakit yung HEA, kung ito ay nalagay sa GAA, bakit hindi iba hong pondo, hindi magagaling, dapat yun sa PhilHealth magagaling. Sana ho sa ibang pinanggalingan na po ito. Sa mga doktor po, marami rin ho dyan, tumatanggap na lang ng promissory note, and then the end, pag na-discharge yung pasyente, yung binayad ng PhilHealth mostly would go to the hospital para to cover naman their expenses. So marami rin sa mga doktor, kahit sabihin yung no balance billing, wala talaga na hong sinisingil yung mga doktor dahil ho, pinangunguna muna namin yung mga expenses sa mga hospital. Ganun po ang aming pakiramdam na sana po yan, may balik yan sa servisyo na ibibigay ng PhilHealth. Tinawag nyo rin po yung mga senior citizens na kailangan po. At sana lahat nga po ay membro na ng PhilHealth. Kami ho sa mga doktor, even after age of 65, senior na po yan, nag-retire na sa practice yung iba at yung iba naman, last-retire na, nagbabayad pa ho kami ng PhilHealth. Yung 5% na ho yan, babayaran namin, otherwise, hindi ho kami magiging beneficiary or hindi ho kami maaring sumigil ng PhilHealth. So, sana, automatic kami member, pero ang PhilHealth, hindi ho kami bibigyan ng mga aming sisingilin na professional fee, yung mga konsulta at lahat, kung hindi kami PhilHealth member. Kasi kailangan raw magbayad kami ng aming contribution, even after the age of 65. Eh, kadalasan ho yan, 5% nga ngayon yung sinisingil na, sana may baba ho yan, yung contribution na ho to. Lahat po no ito, sa aming pag-uusap ng mga coalition, sana may independent body who will see to this handling of these funds, no? And we'd like to thank the Senate for hearing us on this one. Salamat po. Mr. Chair. Meron lang kung gusto talang klaruin ano yung sinabi ni Mr. Ledesma. Did I hear it right na pinag-isipan nyo na magiging zero copay na maging sa private hospitals na na-admit ng mga mahirap na kababayan, especially senior citizens and minimum wage earners? Zero copay, ibig sabihin walang out-of-pocket magagaling sa kanila. Hindi na sila kailangan pang manlimos sa mga politiko, pumunta sa PCSO, sabi nga ni Senator Bongo, pumunta sa DSWD, pumunta sa Malasakit Center. Dapat they don't have to do that. Kaya nyo ba? Kaya nyo? Yes po, you heard it right, Senator Go, Senator Tulfo. Currently kasi sa government, wala, diba? But we are looking at, yes. Alimbawa, nirekomenda ng doktor, yung sabi mo consulta program, pupunta sa doktor, sabi ng doktor, ganito yung symptoms mo. So kailangan, dyan, pa-ultrasound kita o pa-CT scan kita, pa-MRI. Ito kasi yung madalas inilalapit sa mga politiko, inilalapit sa amin. Na dapat hindi nila kailangan pang pumila-pila, magmakaawa, kumatok sa pinto ng mga politiko para matulungan sila sa mga ultrasound, CT scan, and MRI, meron palang 500 billion na excess.
or pondo. Noted, Senator Rafi. Pinag-aaralan po namin yan mabuti. And we're looking closely into that. Kailan po mangyari po yun, sir? We will move as fast as we can po. So gusto ko, sir, by next year, libre na po ito para sa mga mahirap nating kababayan. Yes, sir. We will work as fast as we can po. So ayoko na po may kakatok. Although hindi ako nagreklamo, gusto ko makatulong. Pero bakit pa sila kailangan kumatok? Isamantalang talagang libre dapat yung para sa kanila. Hindi na kailangan pang pumila o maghanap ng politiko na mabait na tutulong sa kanila, etc. So dapat PhilHealth na mag-provide noon. Sige, po. Next most year, likely po, by next year po, we will focus on the indigents po. Yes po. Thank you, sir. Welcome. Thank you also, sir. Gusto ko lang pong pakinggan muna rin natin, sandali ha, yung opinion ng ating mga former board member ng PhilHealth, si Al Kabaling. Go ahead. Good afternoon to all. Actually, I just flew in. I was looking around. Maybe I was the one who arrived here early. I took the early flight. A lot of this, what we're talking about, especially Tulfo and si JB, Senator JB, natumbok nyo naman yung lack of information, and I could reduce it to incompetent. Sir, ba't parang Tulfo lang tawag sa akin? Parang bastos ka ata. Sorry, sir. Sorry, Senator. Please address everybody here, Mr. or Secretary or... Hindi ko po sinasadya, Senator. And Senator Bongo, Mr. Chair. Tumatama kasi yung sinasabi nyo na mayroong lack of information. Marami na kasing na-improve ang PhilHealth na benefits. Kami mismo sa board, alam namin na talagang hindi alam ng mga tao na mayroon na palang andaming benefits na increase. This happened in 2023. In fairness kay Ledesma, at saka nung pumasok si Ted, maganda ang nangyari. DOH Secretary. Dapat sa nasa military ka kasi tinatawag mo ng family name lang mga tao rito. Doktor ba kayo, sir? Si Are you a doctor? Nasanay lang kasi ako kay Secretary. O, galing ka ba sa military? No. Nasanay lang kasi ako kay Secretary. Please po. Respect people here. I'm sorry, I don't mean it though. Huwag mo lang tawagin ang mga family name yung mga tao rito, family name basis. I'm sorry. Galangin mo, sir, mag-mister ka sa mga tao rito, Secretary, Director. Yeah, okay? I don't Doctor. Actually mean it, Mr. Thank you, sir. Mr. Thank you, sir. Senator and Thank you. Rapid Tulfo, Senator Rapid Tulfo and Senator Bongo. In fairness kay PCO Ledesma, nung pumasok yan, tumaas talaga yung benefit enhancement. Kasi may pera na rin ng PhilHealth. Nung 2019 kasi pumasok tayo, medyo problema. And my representation is on finance. Gumanda talaga ang performance ng PhilHealth. Also, nung pumasok naman si DOH Secretary Ted, gumanda na rin yung dynamic on terms of the relationship sa PhilHealth on Pati Happy and all other professionals. But if we go back to the benefit, sadyang ang daming benefit. Kaya worried lang ako doon sa transfer ng pera. Kasi in my own calculation, kung sisipa yung mga benefit enhancement na yan, yung sinabi ni PCO kanina, kukulangin yung pera. Even if you pass the UHC law, it's very ambitious. When the law was passed in 2019, I was looking at magkano nga yung kailangan, 259 billion at ang kailangan nyo, just for initial move, to realize the PhilHealth UHC law. And then eventually, tataas pa yan. So, let me just go down to the bottom here, no? Sana naman, Eli, ikaw nga yung Chief Operating Officer. Dapat magiging active ka. Kasi na-feel namin sa board, we are doing our job. Kaya lang, hindi mo naman i-implement yung mga in-approve ng board. Lahat ito ay hindi mo in-inform yung members. Kagaya nung dialysis, bigla na lang bumalik sa amin. Ayun pala, hindi ang tagal na yung na-approve. Hindi mo na i-publish. Yung COVID suspect, we passed a resolution November 26 of 2020. Kasi inabuso yon. Ako finance sustainability ang trabaho ko doon. So I want the funds to be protected.
we pass a resolution na hindi na dapat i-submit ng mga hospital yung COVID to become a COVID. Talaga. Kasi nakalagay, suspect, pwedeng i-ano sa real COVID. Ang nangyari, yan ay inabuso. So we pass a board resolution November 26, 2020. Ang ginawa naman ng Execom, pinablis yan 7 months after, causing PhilHealth additional 700 billion. Akala namin 700 billion lang instead of paying 600. Ang nangyari, bumalik yan. Mga 2 billion pala yun. Eventually, bumalik din ulit. Kulang pa. I'm just trying to emphasize how inefficient it is. Kami sa board, frustrated kami. Ang dami kong na-discover ng mga overpriced. Hindi ba may ano dito? Investigation nung 2020 about the network suites na pinpoint ni Senator sinong ito? Ping Lacson. In my end, as a finance guy, I was looking at this thing. I studied it. Lahat ng region, 17 regions at saka 5 branches, I made a matrix on one item, ha? Yung network suites alone. Ang binibili, kinukampara ko pala ganito, ang binibili ng National Capital Region, I mean, main office with the region. Ang presyo ng ano, ha? ng main office, it runs from 320 to 400. Pero sa region, ang layo, nasa 198, 195 yung isa. So, pinapakita ko lang na hindi tayo papayag doon sa mga ganong klase. Mr. Chair, go ahead, we only have 10 minutes, na tayo. Yes, this is the last one. Meron ako isang habol. Sir, excuse me, meron ako isang pahabol. Dito po sa PhilHealth, yung pong mga delinquenteng mga employer na hindi naghuhulog sa PhilHealth and yet nagbabawas sila sa sweldo ng mga tao, sabi niyo may mga na-prosecute na? Meron na ho bang nakulong? Gusto ko po dapat may nakukulong. Kasi po, karamihan pupunta sa akin, mga may help natin kababayan, mga sa construction, kaltas ng kaltas yung employer nila para sa PhilHealth and yet hindi hinuhulog sa PhilHealth pag nanakaw ang tawag doon. So dapat may makukulong at may masampulan man lang. Meron ba? Wala. Senator.